Nag-jack ako. Sana di ko pa pagkas niya. Tawag ako ng discount. Parang pagkas gani. Discount. Discount. Iya po. Ini dia oh. Kita kwarta. Hilangin. Ini sama akin. Hello, hello. Bye. Dikit. Ada lamisa. Lamisa mga bakal kita. Ano man? Lamisa. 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 Yan yun oh.
Lamisa. Hey. Lamisa. Jollibee. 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 Ito ang kawatan mo? Kawatan. Yung